Hello everyone! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Special ang araw na ito dahil ang lulutuin natin ay ang napakasarap at napakalutong na pork belly lechon. Sino ba namang Pinoy ang aayaw dito sa ating menu for today? Kaya tara na guys, samahan niyo akong magluto. Narito ang mga sangkap na ating gagamitin. Isang 1 slab na pork belly for about 3 kg. Gagamit tayo ng 6 pieces na lemongrass. 2 bundle ng spring onion. Gagamit din tayo ng 1 big white onion. 2 buong garlic. Salt. At black pepper. I-ready muna natin lahat ng mga ingredients na nabanggit. Habang nire-ready natin lahat ng mga gulay, ang ating pork belly ay nahugasan na at kasalukuyan nating dinidrain. Bali malalaking hiwa lang ang gagawin natin sa ating sibuyas. Isunod natin ang ating lemongrass na nahugasan na. Ayan, at pipit-pitin lang natin ang dulo ng lemongrass gamit ang hawakan ng kutsilyo. Dito kasi manggagaling ang mabangong amoy at ang lasa na magpapasarap sa ating niluluto. At para hindi naman makalat, tataliin natin ito. Isunod na natin ang spring onion. Kagaya ng sa lemongrass, tataliin din natin ito para hindi din makalat. Ang susunod natin gagawin ay i-ready na natin ang foil at aayusin na rin natin ang PC na pantatali natin sa ating karne. So after this, pwede natin sangkapan ang ating pork belly. Maglagay tayo ng salt for about 3 teaspoon at spread natin to evenly sa karne. Isunod natin ang black pepper for about 1 teaspoon. Guys, kung makikita nyo, wala tayong measurement na ginagamit ha. Bali, ang ginagamit kong pang-measure ay ang aking eyeball. Tansya-tansya lang. Yeah. Isunod na natin ang bay leaves o laurel. Ilagay na rin natin ang sibuyas. Ngayon, pwede natin lagay ang tanglad or lemongrass, pati na rin ang spring onion. Ngayon, pwede na rin natin ilagay ang bawang. Guys, alam ko naman na maraming version ng pork belly lechon. Ang ginagawa natin ay ang version ko lamang na gusto kong i-share sa inyo.
At dahil nailagay na natin lahat ng ingredients, pwede natin itong i-roll ng dahan-dahan at ng mahigpit. At syempre, dapat mahigpit din ang pagkakatali. Guys, bago natin sinimulan ang video ito, nagtanong tayo sa mga friends natin on how are you after easing the community quarantine? At basahin natin ang ilan sa mga sagot nila. Sabi ni Ma'am Sally Abalos from Lubao, Pampanga, diskarte ng pagkakakitaan, huwag masyadong umasa sa gobyerno. Tama nga naman, pero dapat safe ka pa din habang ikaw ay dumidiskarte. Galing naman kay Ma'am Maria Florenda Badon from Barrow, Alaska, USA, feeling good. We are COVID-free due to quarantine. Thank God. Wow, that's good. Yan naman ang gusto nating marinig, di ba? Na lahat ay COVID-free. At galing kay Manita Likawan from Hong Kong, still blessed despite of. Yeah, diba? Ang hindi ka lang magkasakit during these times, malaking blessing na talaga. Diba? Aside from that, marami tayong mga na-discover na bagong bagay na hindi natin nagagawa kasi we were so busy. Sa inyong lahat, maraming salamat po at stay safe, ha? Ngayon, pwede na nating balikan ang ating ginagawa. Ayan, at naitali na natin na maigi ang ating karne. Ngayon naman, babalutin natin to sa foil. Guys, just make sure na sealed talaga ang pagkakabalot sa foil, ha, para hindi ito sumingaw. At the same time, maluto ng maayos ang ating karne. By the way guys, ang ating oven ay naka-preheat na mula pa kaninang magsangkap tayo. Ang oven natin ay nakaset sa malakas na apoy, about 350 Fahrenheit, at lulutuin natin to for 2 hours. Ayan, exactly after 2 hours, ito na ang ating karne. Guys, at dahil lumabas ang mantika at nagkasabaw-sabaw, i-drain natin ito at papalamigin natin to for 1 hour to 2 hours bago natin to isalang sa oven. Just make sure guys na naka-preheat na ito ng about 20 minutes bago natin to ilagay, ha. At guys, sa puntong ito, about 2 hours ang gugugulin natin para ma-achieve natin ang malutong at napakasarap na pork belly lechon. May mga parte na talagang lolobo or puputok-putok. Ang gagawin natin kung sakaling nagsusunog na yung mga parting yun, takpan natin ang foil para hindi ito masunog lalo. At guys, bali-baligta rin natin to kung kinakailangan, ha. Grabe guys, ang BP, ah. Imagine guys, 6 hours in the making itong ating pork belly lechon. But it's all worth it. Sobrang sarap, grabe. Ang lambot ng laman, at the same time, yung balat, sobrang lutong. Sarap. Sana guys ay nag-enjoy kayo sa ating video for today, at kung nagustuhan niyo ang ating recipe, paki-like at share na rin to sa inyong mga friends and relatives, ha. At huwag niyo na rin kalimutan mag-follow sa ating Boy Kusina Facebook page at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel na Jeff Simun. Si Jeff Simun po ito, at muli maraming salamat po sa panonood.